And what do you want? Siyempre mga koys, pag nasa Digos ka, don't forget to go to MERS. Kaya pasok tayo. Hi Kuya, good morning. Oops. And isa sa mga pinatuan di guys no ang ilahang mga products here. So we have MERS products. Diba? And magbay tayo mamaya guys ng mga lamian kayo ng mga pasalubong. Wow, this one. Kanya maraglamig yung kayo ni. Kuha ta ani. And this, uy, init pa kayo lang bingka guys. So they have the kalamay. And bang lami ang puto. And ang lami ang bingka, of course. Di makalimutan ng bingka mga guys. Pero lang pasalubong na guys. So ang bingka is real bingka. Init pa kayo guys. We need tatlo bingka. Siyempre, aside from that, meron din sila mga labian kay mga kalamay. Okay, kulit. And what do you want? Sila mga peanuts guys. At saka ay tama yung puto is yun. This is light. Kung magto mo guys here in Digos nagi sila mga labihan pang pasalubong while nag-travel mo lain-lain mga lugar, so masarap may kinakain. Trabaho ng pag-iya sa MERS. You are the maker of the native delicacy since 1975.